Nakipagtulungan ng pamahalaang panglungsod ng Babalakat sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Angeles City para masimulan ng pagbabakuna kontra COVID-19 sa mga Babalakenyos na Persons Deprived of Liberty o PDL. Pahayag ni Mabalacat Mayor Crisostomo Garbo, karapatan ng bawat Mabalakenyos na mabakunahan anuman ang kanilang katayuan sa pamayanan. Dagdag pa niya, ito ay bahagi ng kanilang hangarin na protektahan ng bawat mamamayan ng Mabalacat laban sa banta ng nakamamatay na sakit. Binigyan din naman ng Angeles City BJMP na prevention is better than cure, lalo na sa panahon ng krisis kung saan mahirap ang magkasakit dahil sa kakulangan ng mga pasilidad at healthcare workers. Ang lungsod daw ng Mabalacat ang kauna-unahang lokal na pamahalaan sa probinsya ng Pampanga na humiling na mabigyan ng bakuna mga residenteng nakakulong sa district jail. Sa kasalukuyan, higit 500 na Pabalakenyos PDLs ang nasa nasabing pasilidad. Samantala, namahagi ng livelihood kits na nagkakahalaga ng 8,000 piso ang Department of Trade and Industry o DTI sa 120 micro, small, medium enterprises mula sa Bulacan. Kabilang sa mga pinamahagi nilang sari-sari store package, eatery package, bigasan package at frozen food package. Ayon kay DTI Bulacan Provincial Director Vedna Dizon, layunin nitong matulungan ng mga MSMEs na lubos na naapektuhan ng kalamidad at pandemya. Samantala, benepisya rin ng Livelihood Seeding Program Negosyo Serbisyo sa Barangay o LSP-NSB ang mga nasabing tumanggap ng dagdag puhunan at pambawi sa negosyo. Sa iba pang balita, binuksan naman ng Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST ang bagong kursong Bachelor of Public Administration Major in Disaster Management. Target nito ang mga estudyanteng nais na magtrabaho sa sektor ng lokal at nasyonal na ahensya ng pamahalaan. Ayon kay Arnil Gabriel, NEUST Department of Public Administration of the Graduate School Program at isa sa mga nagsusulong ng College of Public Administration and Disaster Management o CPADM, layon nila na malinang at masubaybayan ng mga mag-aaral upang maging development-oriented public managers. Mas mapapalawak din daw ng kursong ito ang disiplina ng kahandaan, partikular na sa kasalukuyang banta ng climate change at pandemya. Dagdag pa ni Gabriel, dapat lang nabigyang halaga ang sustainable development ng bansa. Isa rin ang NEUST sa mga naghahandog ng libreng pag-aaral sa mga estudyante simula nang maipatupad ang Free Tertiary Education Subsidy. Sa kasalukuyan, nasa 369 na naka-enroll sa CPADM kung saan ito ay naprubahan ng NEUST Board of Regents noong nakaraang buwan ng Marso. Kaugnay nito, naghahandog rin ng Masters at Doctor in Philosophy and Public Administration ng NEUST. JM De Jesus, CLTV News.